guys, it's Hachiko and me. Kwentuhan muna tayo kasi may chika ako sa inyo. Pinabarangay ako. Ay, actually, hindi naman ako pinabarangay. Yung aking mga kapitbahay dito na extremely noisy o yung napakaingay kong kapitbahay dito, doon sa kabilang kalsada, pinapuntahan ako sa dalawang tanod kasama yung parang pinakakatiwala ng tindahan. Dahil yan, doon sa speaker ko sa labas, nagpapa-noise reduction. Alit na speaker ko, di 8 lang. Actually, naka-video naman yon dahil ni product review ko yon. Di 8 lang, isang perasong speaker lang. Tapos, parang ang purpose nun is to have the noise na ginagawala reduce para makatulog kami ni ate. Kaya lang, hindi ko alam bakit pinabarangay nila ako at sila pa talaga ang may nerve na magpabarangay sa akin. Ito yan eh, nandito yan guys, yan. So, panoorin nyo to sa YouTube, yan. Ihanapin nyo yung title na yan, yung Maingay na Kapitbahay or Extremely Noisy Neighbors. So, eto na. Pero bago tayo magsimula, please do like, share, and subscribe to your Lola's channel and hit that notification button naman, please. Just in case, di ba, may mga iba na namang karanasan ng Lola. And another thing na bago tayo magsimula, napansin ko lang kasi yung dalawang tanod very elderly pero kaedadan ko lang naman halos saka kaedadan lang siguro mas matanda pa nga ate ko sa kanila no? Alam nyo mo nalulungkot ako kasi nakakalimutan na ng mga official ngayon kay barangay minsan kahit police napapansin ko lang ha nakakalimutan nila yung due courtesy sa totoo lang biro mo umakyat dito sa taas ang sabi daw sa ate ko ganun no halika nga rito ganun ba naman tanod tapos inakyat ang bahay ko tapos yung ate ko tatawagin ng ganun pero yung isa actually tahimik lang at mabait yung medyo parang bungal lang yung parang ganun napansin ko rin naman nung lumabas ako although nagkwento sa akin yung ate ko ng ganun pero nung lumabas ako nakapansin din ako ng aggression alam mo kung bakit parang yung speaker mo hinaan mo, yung parang ganun yung diretsahan. Hindi man lang nagtanong kung bakit nandiyan yung speaker, hindi man lang, dapat diba pagka ganyan, sasabihin nila, tao po, magandang araw po, kaya magandang gabi po, pwede po ba, diba ganun? Wala na akong nakikita ang mga due courtesy ngayon ng ganyan sa ating mga opisyalis. Tapos ang mga nakukuha pa naman nilang mga tanod, yung mga siga-siga ng bata pa, alam mo yun, yung talagang, kaya lang, nakakalungkot talaga, kasi dalawa, twice na, I'm from Barangay Munwak by the way. Twice na yung una, pinasok yung gate ko, tapos biglang pumunta doon sa harap ng pintuan ko, tapos pinagsisista ako. Sa iba to. Ganun, hindi man lang ako matok doon sa gate, tapos bago pumasok. Buti na lang everything was recorded ng CCTV. Pero hindi ko na masyado bibigyan ng big issue 'yan, pero nakakalungkot lang talaga at nawawala na yung courtesy sa ating mga tanod at sa ating mga barangay. 'Di ba? People are paying you naman with their taxes, especially me, 'di ba? Kumpleto naman ang papers ko, hindi naman ako nag-i-skip sa amilyar ko. Pero bakit ganun? At saka hindi naman na ako bata, 'di ba? Parang ang feeling ko nung lumabas ako at kinausap ko siya, yung isang tanod na yun na medyo bungal, parang bang feeling ko bumalik ako na pagiging teenager. Kasi talagang kung mag-address siya sa akin is something like yung parang siya yung lolo tapos ako yung bata. Although nakakataba ng sikmura kasi ginagawa niya akong feeling bata ako. Pero hindi niya alam, lola na rin ako, di ba? Pero hindi talaga mali. There must always be due courtesy, especially sa civilian and sa civilian people. Kasi pasahod natin sila, di ba? Tama naman. Pasensya na po. Shout out kay Cap Jenki ba yun? Ayan. We love you ha, pero I guess dapat siguro kulang sa orientation ng ating mga tao. Kasi dalawa twice na eh. Ayoko na magkaroon ng pangatlo. Kulang talaga sila sa courtesy. Hindi porke nasa posisyon sila at tanod sila, hindi na nila irerespeto. Kahit na yung pinakamaliit na ating kababayan, di ba? Yung ating neighbors, dapat lahat yan binibigyan nila ng due courtesy. Anyway, going back to the topic na about yung neighbor ko na nagpabarangay sa ako, nagpadala dito ng dalawang tanod para patigil yung aking speaker sa labas. So sabi ko, ano ba naman to, the nerve? Sabi ko, kayo pa talaga ang may karapatan na magdala dito ng tanod para ipatigil ang speaker ko. Di ba noong pang araw, nirereklamo ko, natagal-tagalan ng video na to. Pero hindi na nga ako nagreklamo, hindi na ako nagtsagang makapag-usap, wala na akong ginagawa sa kanila. Kung mag-ingay kayo dyan, mag-ingay kayo. Pero ibablock ko yung yung sound or yung noise ninyo para makatulog naman kami ni ate. Biruin mo yung speaker nila, yung double sonic na speaker. Tapos yung sa sidecar naman, actually hindi lang yung tindahan na yan, ha? Yung mga sidecar din dito, nasa unahan ko, biro yung matatlo, dalawa sila magpapatugtog sabay-sabay. Alam mo yung mga, meron dyan yung improvise lang yung speaker niya, pero grabe, parang garalgal ng lata yung tunog. Meron naman dyan na yung talagang 3 sonic, alam mo yung tatlong ganun na speaker. Tapos grabe, dumadagundong yung semento dahil sa bass niya. Tapos meron naman yung isang tok-tok-tok-tok-tok-tok-tok-tok yung tunog. Grabe, alam yung mga extreme yung tunog ng mga speaker niya. Wala ka malang maiintindihan talaga. Pero napakalakas to the point na hindi ka talaga makakatulog kahit, alam nyo, close door ako ha, kaka may aircon ako, pero pasok na pasok. Ako pa man din, talagang work from home, di ba? Pagka ganyan, tapos bigla kang alas 2, alas 3 sa madaling araw, biglang tutugtugan ka, napakalakas, grabe. So sabi ko sa kanila, bakit? Sabi kong ganun.
kayo pa talaga ang may karapatan na magpaakit dito ng tanod? Eh, inuutusan ako ng tanod, yung speaker mo, hinaan mo. Ganun ba naman nakipag-usap sa akin? So, therefore, kuya, ang tawag dyan, sound blocker. So, bago ko hinaan yan, o kung ano man ang gawin ko sa speaker na yan, nagtanong ka na ba kung anong ginagawa nila sa amin? Sa kuya, ang tagal ko nang nire-reklamo sa barangay yan. Kuya, may blotter na yan. Actually, yung sa sidecar nga, pirmado na rin yung aking papers, may attorney's letter na ako sa president ng organization nila. Sabi ko, kompleto na ako. Kaya, panoorin yung maigi yung video na yun, ha? Sundin nyo yung maigi kung ano yung mga sinabi ko doon. Kasi darating talaga sa point na ito, darating talaga dito sa point na ito, na sila pa yung may nerve na magreklamo sa barangay para ipahinto yung noise blocker mo. Diba? Ganun talaga. Kaya parang grabe yung entitlement nila. No, alam nyo kung bakit, ha? Alam nyo, hindi naman talaga malakas masyado yung speaker ko. Mas malakas siya sa amin. Alam niyo kung bakit? Kasi parang gumagawa siya ng parang wall para hindi namin marinig yung mga sounds. Kalat ang tunog niya, naka-surround. Ang hindi ko maintindihan, nakalalakas ng speaker nila, pero yung iisang pirasong speaker ko, yung pang nireklamo nila. Actually, hindi naman yun talaga ang nireklamo nila. Theory ko lang naman to, ha. Kaya sila nagre-reklamo sa speaker ko na isang napakaliit lang is because hindi na nila kaya akong asarin. Hindi na ako nagre-reklamo sa barangay. Deadma ko na sila. Alam nyo naman yung mga ganyang uri ng tao. The more na nagagalit ka, the more na tuwan-tuwa sila, the more that they take pleasure para sa galit mo sa kanila. Kaya nga ako, instead na magalit ako sa kanila, di ba? Instead na harapin ko sila, instead na magreklamo ko araw-araw sa barangay, nasasawayin ngayon, mamaya-maya pagtalikod ng barangay, yan na naman sila. So, tapos yung sa sidecar, ganun naman, sitahin ngayon, kahit i-blatter mo pa, ibarangay mo pa doon. Eh, ngayon may attorney's letter ako sa kanila, pero grabe sila magpatugtog pa rin. So, I'll take action na lang. Yun na nga, yung noise blocker, yun doon ngayon, explain ko sa video na yon. Learn about that noise blocker. Kita nyo ha, it's very helpful, oh. Tingnan mo, ngayon nagre-react na sila sa akin. Hindi na nga ako nangingilam sa kanila. They can do everything they want. Laksa nila ng todo, wa ako pakels. Yan ang halang ginagamit ko. Ang sabi ko, ano ba, eh, kailangan pa ba ako magpapader? Kailangan ko pa ipaglas itong harapan ko para lang mag-adjust sa inyo? Bigyan nyo ako pera, kako, kasi wala na akong pera, eh, para ipapader yan o kaya ipaglas yan. Ayoko naman ako ipapader. Siyempre, may mga halaman ako doon, kailangan ng sunlight. So, I need glass. Sabi ko, bigyan nyo ako pera, walang problema, tatanggalin ko na yung speaker ko, di ba? Ganun lang naman yun, para ma-block na yung sound waves na ginagawa nila. Pero, naku ha, hindi ako naniniwang mabablock yung sound waves. Kasi alam nyo, may insulation ako dito for air conditioning, eh. May soundproofing na ako dito. Very close na talaga yung space ko. Pero just the same, pag nagpatugtog sila, pasok na pasok hanggang sa dulo ng bahay ko. Ganon kalakas sila magpatugtog. Actually, doon sa video na yon, may sample ako ng pagpapatugtog nila. If you'll just watch that video, it will be very, very helpful sa inyo. So sabi kong ganon, pinaliwanag ko, kuya, may blotter yan, kuya, kumpleto ng papers yan. Alam mo ba, kuya, na binastos ang ate ko niya nung bumaba? Tapos kwento ng ate ko, alam mo ba, na kapag bumababa ako, binulaksan nila na todo yung sound system nila. Just the same, ganun din ginagawa sa akin. Alam nyo, ang tawag pala doon, sabi nung isang tanod, yung tahimik na tanod na mabait, eh, bullying pala yung ganung sistema. Hindi ko naman natanong sa abogado ko yon. Sabi ko, kuya, legal naman yung ginagawa ko. Sabi ko, I'm not producing yung mga noise na sobrang extreme. Sabi ko, I'm just blocking. Ang tawag dyan, noise blocker. Ngayon sabi ko dun sa babae, if you don't want that, na maging malakas yung blocker ko, eh, natural, hinaan nyo yun sa inyo. Pag mahina yun sa inyo, mahina din siya. Pag malakas yun sa inyo, malakas din siya. Kasi automatic yan, eh. Sabi kong ganun. Siyempre, paano natin i-block yung sound nyo kapag ka hindi siya lalakas, di ba? Parang sounds against sounds, di ba? It's the only way to fight the sounds is sound wave din, di ba? So sabi ko, then, kasi sandali, masyado na ako na ano. Okay nga. Okay na ako. Kaya sabi ko, isa pa suggestion ko, sabi ko sa, if you don't want my speaker to react with your speaker, ang gawin nyo, yung speaker nyo, iharap nyo sa papunta sa inyo, diba? Para kayo lang nakakarinig. So, laksan nyo, manan nyo dyan lang sa loob nyo. Huwag nyo nang iharap sa bahay ko, sabi kong ganun. Tapos, parang ang nasa isip niya, ang nasa isip ng tindera, porque may kasama siyang tanod, mapipilitan akong sarado yung speaker ko. Well, yun siguro yung hope niya. Alam nyo talaga naman kasi, diba, intention talaga nila. Pasarado talaga yung speaker ko para makapagpatuloy sila sa pang-asa. Sabi ko, sasarado ko yung speaker ko. Tapos kayo, malaya din kayong makakapagpatugtog dyan. Tapos malaya kayong makakapag-ingay. Anong magpro-protection sa amin? Sabi ko, matatanda na kami kako dito. Senior citizen na kami dito. Dalawa na kaming matanda dito. Tapos hindi kami makatulog sa inyo. Sabi ko nga doon sa tanod, kuya, ikaw may edad ka na. Matanda ka na. Sabi ko, ikaw matanda ka na rin. Alam mo na kapag ka matatanda na, kapag natulog, tapos once biglang nabulabog yung tulog nila, hindi na, ang hirap-hirap ng kuhain ulit yung tempo na makakatulog ka ulit. Ay nako, darating din kayo sa age na ganyan, may intindihan nyo rin.
So sabi ko, sabi niya sa akin, ay, pasensya na po. So sabi ko, binastos niya ang ate ko dati. Ako din binastos niyo eh. Nakiusap na kami, bumaba na kami sa inyo. Pero once lang yun, hindi ko na inulit. Kasi ayaw na naming mabastos ulit, di ba? Kwento nga namin yung mga nangyari noon. Kasi bago lang pala siyang tagapamahala dyan. Kaya hindi niya alam ang istorya na pinagagagawa nung tomboy na dating nandodoon na namamahala doon. At saka yung mga bros kong, ang gaganda pa naman ng abs, sayang, crush ko pa rin. Alam, kinaibigan nyo na lang sana ako. Crush ko pa naman yung dalawa doon, ang ganda ng abs. Eh, kung sabi niya sa akin, bahala, ano, ako na po ang bahala. Sabi niya ganun, sasawihin ko na lang po, na lang po yung speaker. Sabi ko, hindi ganun. Sabi ko, unfair yan. Sabi kong ganun, kasi sila doon, mga tao lang sila. Kumbaga, mga empleyado lang sila doon. At saka siguro isang namamahala nga. Sabi ko, you ask your boss na pumunta ng barangay at ipatawag niyo ako sa barangay. Nag-agree yung isang tanod, yung mabait na tanod. O, yan ang tama. O, diba? Hindi naman lang ako pinapatawag. Ewan ko kung ipapatawag nila ako kasi until na, wala naman akong sumon. So, ang ginawa nila, nag-stop na lang sila magpatugtog. Nung nag-stop sila magpatugtog, di wala naman ang ingay sa kanila. Ba't ko naman pa ihaharap sa kanila? So, ang speaker ko ngayon, because of her courtesy, na nangako siya sa akin na hindi na sila mag-iingay, yung ginawa ko, hinarap ko sa maiingay ngayon na tricycle driver. Kasi mga tricycle driver, lalong nananadya ngayon. Pero, since meron pa rin akong blocker pagpunta nila doon sa pila, although ang haba kasi ng pila eh. So pag dito sa bandang dito sa akin, sa kapatid ko, nawa ko sa kapatid ko kasi matanda na, pero maririnig talaga. Although mahina kasi yung pandinig ni ate, kaya sa akin sapul na sapul lahat. Pero yung blocker ko, nakaka-block pa rin doon sa may pinaka parang pila nila doon. Doon ko ngayon hinarap yung speaker ko. Just the same, para bigyan ko rin ng due respect yung ginawa ng girl doon na namamahala. Ay, kudos sa'yo. Maganda ang ginawa mo. Kaya lang hindi ko alam kung hanggang kailan ka dyan, di ba? Siyempre, pag naiba na naman yung tao dyan, di, ganun na naman, babalik na naman, diyan pa rin yung speaker ko. Sabi ko, gusto niyo matanggal? O, ipatawag niyo ako. Sabi ko ganoon. Sabi mo sa boss niyo, ipatawag niyo ako. Siguro ayos din naman nila kasi takot din sila mabuking. Kasi may video ako kung ano mga pinagagagawa nila. Kumpleto ako, documents, blotter, etc. Pati police report, meron ako. Kaya lang, natural, di ba? O, ngayon, ito namang sidecar. Hindi naman kasi lahat gago eh. Hindi lahat gago, sa totoo lang. Mababait yung iba na aasahan namin. Lima lang ang gago. Alam mo, sino pa yung mga taong hindi na nakakagwapuhan. Alam niyo yon, di ba? Hindi nakakabanguhan. Pero sila pa tong, nako, medyo maangas, mayabang. Di ba, masama ugali, hindi marunong makaintindi ng pakikipagkapwa-tao. At ingay sila ng ingay, kada, you know, kahit ginagawa pa rin nila yung ika-asar mo, wala na akong pakialam. Wala na rin ako naman talagang pakialam sa kanila eh. Hindi ko na rin naman sila iniintindi. Basta pag nagpapatugtog sila, binablock ko na lang sila. Diba? Ganun na lang ang ginagawa ko. Alam nyo, wag nyo kukonsumin ang sarili nyo, lalo na pag nagkakaedad na kayo. Yung ginawa ni Mang Boy, yung na-viral dati, mali yun. Dapat wag nang ganun. O, dapat gumawa ka na lang ng paraan. Oh well, panoorin nyo yung video na yon. At least, alam natin na effective yung ginawa ko doon sa video na yon. Kasi nagre-react na sila, diba? Although parang feeling entitled shit sila nung una, na porke may kasama silang tanod, akala nila mapapasunod na nila ako. Well, they're wrong. Mali yung notions nila. Kasi nauurat kasi sila. Alam nyo ba yung sidecar ngayon? Nauurat sa akin, bumili ng Trisonic. Ganyan kalaki tayo yung speaker. Tapos tinutordo nila yung sound system pag pupunta sila dito. Kasi hindi nila ma-penetrate yung barrier ko, yung sound blocker ko. Kaya tatlo sila ngayon, tatlo o apat sila. Ewan ko ha, para sa mga itsura nila. Palagi ko magkakapatid yung mga yan. Kasi para-parehas ang itsura nila eh. Magkakamukha sila at most probably siguro magkakaugali sila, no? Pero ganun talaga. O, parang nauurat sila ngayon kasi the more na hindi nila kayong maasar dahil dinededma ko na sila, wala na akong pakialam sa kanila. Kung magpapatugtog sila, ibablock ko lang sila. The more na parang lalo silang nang gigigil. Gigil na gigil sila sa kagandahan ng lola. Diba? Naku, alam nyo, nakakatanda at nakakapangit kapag ka nang-aasar ka. Ngayon, pero mas nakakatanda at nakakapangit pag ikaw na ang binalikan ng inaasar mo. Alam mo yun? Yung kaluluwa mo pati, ewan ko lang, hindi na banayad yan. Diba? Kaya binabalik ko lang naman din sa kanila. Pero actually, hindi ko naman binalik. Binablock ko lang. Ha? Parang gumawa lang ako ng halige na tunog. Ah, halige ba yun? O pader? Pader na tunog para sa aking bahay, sa protection namin ng ate ko. Oh well guys, okay. Nag-report lang ako sa inyo. Maraming salamat. Sana may natutunan na naman po kayo sa akin. Don't forget ha, i-watch nyo tong video na to. Napaka-importante ng video na to. Kita nyo, effective na. O ayan, nagre-react na sila. O baka sa susunod, ipatawag na ako ng amo noon. Well, yun din naman sa may pila ng tricycle. Kung ayaw nyo, iharap ko sa inyo yung speaker ko. O dito na, sige pala, ilaksan nyo na lang ng laksan yung mga speaker nyo. Wala na akong pakialam kasi nabablock naman ang speaker ko. Hindi na kami maapektuhan. Eh kasi nakakapagsarado din naman kami ng pinto. Tapos may blocker pa kami sa labas. Okay na, bahala kayo. Gusto nyo magpatayang kayo dyan ng mga kasamahan mo eh. Basta ako, gagawin ko lang yung tama para sa amin. Yung nakakabuti para sa amin. O, dun sa mga sidecar ha, bigyan ko kayo ng clue. Turuan ko kayo kung paano nyo ulit ako maapektuhan. Kasi ang lola nyo, multimedia artist. Ibig sabihin, kaya ko mag-edit ng sounds. Yan, di ba? Yung sounds na yan is edited based on
hurts. Maraming hurts, maraming uri. Alamin nyo na lang kung anong hurts yan. At alamin nyo na lang kung anong mega wave yan. Yan. Tapos, para malabanan nyo yan, hindi yan pwedeng malabanan kahit gaano pa kalalaki speaker bilhin nyo eh. Ganun yun. Ang pwede lang magawa nyo dyan is puntahan nyo at least 2 feet away. Kailangan ilapit nyo sa amin yung speaker nyo. 2 feet away. Yun medyo maapektuhan na kami noon. Pero doon sa ginagawa nyo, kahit gaano pa kalaki yung mga speaker nyo, alam niyo ba na ang sounds ay may magic, 'di ba? Which is hindi niyo ata alam. Kasi wala naman talaga kayong alam eh. Pagrespeto nga sa kapwa, hindi niyo alam eh, yung pakayang ganun. 'Di ba? Okay, nangingiliti lang. Kita niyo oh, ang ganda ko pa rin, pero kayo pumapangit na. Kasi masyadong inggit at galit diyan sa mga puso ninyo eh. Masmayan. Masama rin yung mga inuugali niyo ng ganyan ng aasar kaya na nananakit kayo ng kapwa tao niyo. Masmayan. Papangit kayo. At dadalhin niya ng mga anak niyo. Papangit din yung mga anak niyo pagtanda. Tingnan niyo. Ay nako. Nakakakarma yan. Tigilan niyo na yan. Mas maganda yung wala kang sinasaktan. Mas maganda yung maayos lang ang buhay mo. Gusto mo lang maghanap buhay. Tahimik lang. Yun nga yung sinabi ko din dyan sa gulo yun eh. Ano ba tayo dito? Diba? Nandito tayo para maghanap buhay at para kumita ng pera. Hindi yung ganyan, 'di ba? Okay. Maraming salamat. Oy, Cup Gemki, pasensya na po. Pero paki-orient naman po yung ating mga ano kasi nakadismaya. Okay, maraming salamat.